Single ba yan? Married na ba yan? May anak na ba yan? Sana offeran to ng Viva Max. Habang pinapanood ko tong episode na to, ako. Hi guys, Tanya Chinita po. And first time natin gagawin ang video na to. Ang gagawin natin ay magbabasa tayo ng comments. At habang babasa na po tayo ng comments sa lahat ng videos and photos about kay Tanya Chinita and about me, ay magbubukbang po tayo ng meron tayong mga ice cream na ba naman sa 42 heat index. Tapos meron dito choco bar. Itong pinakamasarap sa lahat, talaga paborito eh. Jolly hotdog, spaghetti, pepino, and saging. And we have vinaigrette, suka. Let's go! Sana ganyan lagi suot ni Tita Tanya. Hindi na ako nakikinig sa radyo. Nanonood lang ako. Alam nyo na, natutuwa nga ako na yung liner na nanonood sa radyo ay dahil sa inyo, naging uso. So, thank you so much. Sige lang, manood lang kayo ng radyo. Sana nare-regulate tong mga ganitong content or show. Pati radyo sa bus, piniplay to, naririnig ko may mga bata. Hayaan nyo, napapalo naman po kami sa pwesto. It's part of the show. Kain pala tayo. Kakain nga pala. Sarap! Balita ko, mahilig sa bata to. Hindi naman natin i-deny yan. Bata medyo bata lang. Medyo, hindi naman teenager. Yung pasok lang. Ay, basta bata. Pero may anak na yan. Opo, may anak na ako. So, marami yung nagtatanong, single ba yan? Married na ba yan? May anak na ba yan? I'm a single mom. Nagparetoke ba to si Tanya Chinita? Grabing glow up kasi. O baka natuto lang magpaalaga sa mga beauty clinics kaya mas gumanda siya lalo. Hindi ako nagparetoke, pero naging chubby kasi ako. 57 kilos ako ngayon. Nung 52 kilos ako, nung mga napapanood nyo o nakikita nyo, the previous years, 52 kilos lang ako. Feeling ko kasi maganda ako, nalubog ang pisngi. Pipino. Tanya Chinita, ganito na. Kaya ko tong kainin. NANI?! Itong comment na to, talamak to sa comment section. Sana offeran to ng Viva Max. Bakit prayer nyo? Hindi na ba kayo nasasayahan? Okay naman ako. Okay naman ako. So, hindi ko na kailangan ng Viva Max. May love radio. I'm sure may only fans siya. Kilala ko katawan niya. Sige nga, saan ang tahi ko? Kung kilala mo yung katawan ko. Kung totoong kilala mo katawan ko, hulaan mo ang tahi ko kung saan. May comments na may leak ako sa net. Hala, nilabas. Chara! Hindi kayo dapat tularan, kaya dumadami mga manyak dahil sa inyo. Cleavage pala pinapakita ko Ano pa yung mga nakatupis? Okay na, Miss Tanya. Papakasalan na kita. Will you marry me? Madali naman akong kausap. That is the key. Go. Baka meron ng politikong may hawak dyan. Wala. Okay. Purple. Si Tanya ba nagpa-boob job? Hindi pa ako nagpa-augment ng dede. Hindi, kasi nagkalaman po kasi ako. Dati cup B na ako, ngayon cup C. So yun. Minsan ba nadadala kayo sa kwento at nagtsuktsak? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Alam nyo po, kung hindi kami nadadala sa kwento, hindi ganun magiging trending yung drama. So nakikita nyo naman, nadadala talaga kami ng bawat eksena. Nag-i-immerse talaga kami ni Uncle sa mga eksena. Ayaw mo akong masaktan kasi mahal mo na ako. Pero hindi kami nagtsutsuk-tsakan. Grabe, ang laki ng sinarap nitong ni Tanya. Gusto nyo magpat na ako pag 60 na ako. Habang 40 pa lang magpat na. Nagre-brand lang akong mabuti. Yun, nagre-brand lang ako as tita. Hot as tita ng Pilipinas. So, yun, I'm happy kasi napunta siya sa akin na title. Hot as tita ng Pilipinas. Ito po ang paghawak sa saging. Maliit. Programang ito ay rated SPG. Habang pinapanood ko tong episode na to,
okay naman na ano, okay lang sa akin. Ang malaya tayong maramdaman ang mga pwede nating maramdaman. So, salamat kasi na-appreciate nyo po ang aking ang drama namin ni Uncle Dagol. Salamat. Siya din dahilan kung bakit yung career natin ay nag-boom ng 2023. Si Uncle Dagol yan. Nilabas niya yung hidden talent pa namin. Hidden talent ko sa drama and acting. So yun, maraming salamat. Thank you so much. At wag po kayo mag-alala. Nababasa ko mga comments nyo at na-appreciate ko lahat. Kahit negative yan, positive. Thank you so much kasi lahat kayo ay sumusuporta po kay Tita Tanya Chinita. And of course, panoorin mo ang radyo. Manood ka ng radyo tuwing alas 5 hanggang alas 9 kasama si Uncle Dagol sa 90.7 Love Radio. Siyempre, yung trending naming mga katas ng nakalipas. At syempre, para panood pa ang maraming programa po ng Love Radio, pwede kang manood via YouTube channel ng Love Radio Manila. So yun, thank you so much! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Na-realize, so labasin natin yung lagi. Isa, wala si mama mamaya sa bahay. Pwede bang makatulog mamaya sa kwarto mo? Ma'am, sa bahay nyo, walang tao, walang mama, pero makakatulog ka sa akin, ang gulo mo! Totoo pre, mukhang palaban dito si Tanya. For sure, baka exclusive na alagayan ng mga bossing sa Love Radio. Hoy! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.